the Christmas is fast approaching, evil level of people are not like going down. Continuously, people are committing sins. The satanic people keeps on making it a career and a profession to vexate, no? Asking always that people will die, while people like me is praying for people to get well, to be alive. Always asking and asking so that sa akin na ang lahat ng gamit niya, ng lupain niya. That's why I'm already declaring, no, those people I wanted to give some land. Aba, kung hindi kayo magmamadali, talagang I am gonna declare it, no? I'm gonna donate the whole shares that I have to the Jesuits, no, for common welfare. Because you do not know if I am gonna be the next one, no? Yesterday, I watched the movie Wife, Mother, Murderer, no? It's really happening, my dear brothers and sisters, sa mga visions ko, no, na meron mga members ng isang pamilya, whether they are Christians or non-Christians, Catholic or non-Catholic, all of these are happening, no? Yung vision ko na yung lola ko pinoison ng isang balahurang prostitute, no, who was taken in as a second partner sana. Aba, pinatay yung nanay. Kasi sabi ba naman ng Makating prostitute, no, na hindi nagbago. Sineryoso na nga ng isang tao na malupa. Hindi nagbago. Up until now, isa rin siya sa customer ni Allen Balani, no? She's getting money from her partner and then gives to Allen Balani. Grabe yung racket niyang hayop na yan. I'm sorry for the word, pero that's the least that I could do, no? Ayan, it's a prostitution business that the authorities don't care about, no? RA 10364 po baga, mga manoy-manay. Mayo, glorified po. Pero pag ako kayo na naggibo, sige, purbaran ko yan. Ta ako kayo ang dadara ko po, no? There is really something wrong in this world already. Kaya tama yung sabi ni Blessed Jose Maria Escriva. Ako lang daw at kung sino yung makakapunta sa langit. Konti lang, no? Because everybody conformed. Worse than a pagan, no? Worse than idolatry. Dahil sa pagmamahal sa sarili, papatayin ang mga kapatid in the most dramatic ways, no? Yun po sa movie na napanood ko, arsenic po, yung nilalagay nung nanay dun sa pagkain ng bata. Imagine mo, mother mo yun, Diyos ko. Dahil lang sa katinong babae, may mga ka-adultery partner siya. At sa napakalaking utang, no? Nag-bounce yung mga checks niya, etc. Hindi mo alam kung nasa isip niya pagmamahal na nilaso niya yung mga members ng family niya para lang, siguro, para malibre ba dun sa responsibility, or ayaw niyang ma-discover nila yung na marami siya nag-bounce na check sa kahihiyan. Oh, it's satanic, no? Because of the sin of pride. Ayaw niya. Ano ba ang dapat na ginawa niya doon sa situation na yun? She could have opened it up to her husband. Diba? At sabihin na may ganong problema so that they could have solved it, and not for her to bring in additional crime and sin. Wala na sa tamang konsensya and grasya ng Diyos, no? These are sins of women that I am mentioning, no? Instead of you bringing love and light to other people's lives, what you bring in is darkness, bitterness, anger.
Instrument of the devil you became, not anymore as a princess of God in heaven. Prostitute taken in already as a serious partner, hindi nga lang kasal. Hindi satisfied kasi hindi nagrepent, no? The 7 demons is with that woman. All of you who are prostituting, if you do not subject yourself sa sacrament in humility, yung iba kasi dyan pupunta ng confession, pero hindi naman complete, no? Buti nga, yung ginawa sa akin ng Jesuit priest. No? I will not give you absolution until you decide to give it up. So, yun din yung gawin ninyo. Give up sinfulness para you could also live in peace. Ang dami pong ganyan, no? Mga members ng family nagmimistulong. Ako ang nanay dito. Ako ang magdidesisyon. Baliw na yan si ano. Yung isa naman ganyan. Na hindi naman, no? Para lang siya ang tiwalaan. Siya ang pag-intrigahan. Tas alam nyo guys, saan napupunta yung mga perang ganun? Aba, pang-satisfy sa vagina. Pang-motel niya, pang-bayad niya sa mga lalaking kagaya ni Alan Balane. No? May mga pictures pang pinapakita sa vision ko at video coverages sa babaeng yun, no? Hindi niya alam, papahiya siya ng mga prostitute. May kutsabaan yan sa motel. No, exposure. Malupa pa naman, no? Hindi niya alam, papahiya siya ng mahal na Diyos. Kung ako nga, pinagsisihan ko yung mga magiging asawa ko, no? Sa ganun. Yun, prostitution deal yun. Ano ba? AFP. Those are violation of the law. Diba? RA 10364, dapat hulihin yung customer, yung prostitute, at yung bugaw. O, yung mga motel-motel po dyan, nagbubugaw yan. Pati sarili nila, ino-offer yan, mga receptionist na yan. May pakindat-kindat yan kay kuyang. Na paghatid mo niyan, ako naman. Ganun po kalaswa ang mundo na ginagalawan natin, no? We forgot the dignity that we have. We all have. We succumb to be an Eve rather than a replication of the Blessed Mother. Who is even listening to my vlogs, no? Wala. Even police women, I've known that there are a lot of elements in their hanay na mahihilig din, kaya hindi talaga huhuli ng mga prostitute because they are doing the same thing, no? Sabi ko nga naman, officer, yung alam kong nagaganyan, may sweldo naman kayo bakit naman? Kumbaga, yung joke ko nga, aagawan nyo pa yung mga nagpo-prostitute ng niche? You know, that's what we call in marketing, no? Niche. Yung pa-joke ba na pati ba naman yung mga quote-and-quote tawag nila profession na mga ordinaryong civilians ay susundin nyo o pag-aagawan ng niche, no? Their share in the pie in the market, something like that. No, meron po mga ganyan. Kaya paano ba masosolve yung mga cases ng rape, cases of violence against women na dinudulog sa mga women's desk? Hindi po nasosolve kasi ang nangyayari, nagiging sex partners sila ng kino-complain na husband, na boyfriend, o yun nga, nag-rape na kung sino. Hindi po masosolve kasi may mga sex shenanigans. Paano na lang po yan, no? May mga pari, wala namang ding pakialam. Dapat nga, pare-pareho kami ng tema. Sa homily po yan dapat pinapasok ng ating mga magiting at supposed to be holy priest.
cancer in the society should be taken up. Kaya nga kahit papaano po bahagya, sasaludo tayo kay President Duterte. Kumbaga, two from among those very cancerous illness in the society that we have. Corruption and illegal drugs pushing was being addressed as a platform of government ni President Rodrigo Roa Duterte, na siya namang gustong itapol down ni Robredo and group, no? Kasi sila ay sadlak sa ganoon. So hindi ko alam kung si President Duterte ay makakasali doon sa sinasabi ni Saint Jose Maria Escriva, no, na papunta ng langit. Well, kung magiging kompleto po yung paghingi niya sa Diyos ng kabanalan, pwede po, no? Tingnan mo, basta yung pa lang, perse pa lang na ganon. I've been using the word per se. Ay napakalaking katugunan, no, sa tawag ni God. Napakalaking kasalanan po yung korupsyon, prostitusyon at illegal drugs. At least man lang yung dalawang yun binigyan ng diin, tuon, atensyon at solusyon man lamang. Kahit hindi pa perfect and complete yung korupsyon at illegal drugs. If you will listen carefully dun sa checklist ng maaaring na-commit yung kasalanan, nandoon po yun, no? Illegal drugs, no? Stealing, corruption yun. Crime po ba yan yung pag malalaki na yung ninanakaw na amount? It's a crime. What about you? You don't care. Naka-uniforme ka na nga, mukbang ka, nangunguna ka sa paggawa ng kasalanan at krimen. No? Pumasok lang sa pagka-army para makonsil ba yung mga ginawa niyang, nakamit niyang mga crimes, no? Illegal sale of land, prostitution. Dito na anya ako sa kampo, libre lahat. Meron na akong tirahan. Hindi na ako magre-renta. Kasi tinakbuhan yung probinsya from where he came from because may illegal sale sila ng asawa niya sa lupa na hindi naman sa kanila. Hindi naman yan chinecheck sa camp, no? So we have criminals there inside mismo ng camp, even rebels, no? And up until when am I gonna shout all of this, no? Murag na ako si Saint John, no? Before Jesus came, before Jesus came to preach, it was Saint John who has been shouting, no? Na darating na nga yung anak ng Diyos. This is what I am trying to do along with other people sigurong tinataas din ni God, no? And I hope people will listen also. I do not know. I am quite being hopeless with the statement of Saint Jose Maria Escriva. No? Na ako lang at kung sino yun na pupunta ng langit. Because we've sacrificed daw so much. At yun nga, sa pagmamahal kay God, no? Ayoko pumunta ng impyerno, my dear brothers and sisters. Ayoko doon, no? Nagsuffer na nga tayo dito sa mundong ito ng kung ano-ano. Gusto mo pa yun na mas pa, na walang hanggan. Ikaw na lang, Chong Chang. Magwawalay tayo in that area. Wala na akong nagustuhan kundi pumunta doon sa langit at sundin kung ano yung gusto ni God. Na sana matupad ko yun until death talaga. I may be joking like this, like that. Pero deep in my heart, si God pa rin yung gusto ko. Kaya lahat kayo naging boyfriend ko. Excuse me. Kung hindi nyo rin ako, may mga pre-practice kayo sa akin, mga hypnotism,
etc. Because of your satanic cults, sex cultism, may power kayong magpasunod-sunod ng tao. It will still be counted upon you. Kaya sabi ko next time, kasal muna talaga. Kung meron pa darating. So you see, women, napakalaki ng role natin sa society. That's why you women in uniform, meron nga ako dyan isa na sinumbong ko talaga sa 88, no? Pinsan pa namin. Kada complaint ko, hindi niya po ginagawa, no? Lihitin mo namang complaint. At anong ginawa ng taong yun? Nagpakayaman po. Niyayabang niya sa akin na may kotse siya. And then, pinapakita sa akin ni Lord God na pa-swimming with men sa Villa Caceres Hotel. Aba, nag-prostitute na si ateng. Ba't nag-uniforme kayo if you cannot uphold the dignity? Galit na galit sa akin, guys. Gusto akong patayin, no? Gusto akong barilin. Pinag-i-stalk ako. Ano, inuna yung laman, no? Inuna yung kagustuhan ng kanyang laman. Na sila ang dapat nakakaalam niya na i-enforce nila yung RA 10364. Tapos dapat yung sa adultery and concubinage. Kasi may asawa din po to. Civilly married. Paano naman yung ordinaryong tao, officers, kung kayo mismo nag-iinganyo ng mga ganyan? Come on! Are you kidding me? Just like what the Americans would say. Paano na lang yung ganyan? I could see the white women officers doing their job seriously. That's one difference that we have talaga, my dear brothers and sisters, ha? Based on observations, not only on movies, because I am half white, I could really see that we are one race who are serious in this life. Well, extreme din, kasi meron ding mga white na, di ba, mga kriminal, mga nagpo-prostitute. Pero most of us are really serious people in this life. No? Kaya baga binibigyan ko rin diin, no? In European and in the US and some first world countries. Still, a lot of citizens are law-abiding, no? May mga disiplina pa rin. Kung hindi lang nga sa lockdown, nabaliw-baliw yung mga tao, kaya nagkaroon-roon ng mga riots, no? Thinking na yung pagwawala, akala nila pagwawala against sa society and sa gobyerno would address the problem sa inis nila sa lockdown and quarantine and the global pandemic and economic crisis. What about the yellow, black, and brown race? Huh? I am not promoting po yung parte ng blood ko. But at least, I am telling you, based on observation, no? If people and women are like me, na seryoso sa buhay, wala tayong masyadong sigalot. And I bet God will not punish us with pandemic like this. If everybody is struggling, inaako ko po na ako ay weak and sinful din. Tao ako because of depression, because I felt the sadness of having lost several members of the family, some of my friends, titas and titos, who passed away, and then losses and injustices. Na wala man lang, pag-aaruga from anyone. Kaya I have longed for a husband. That's why. Ganun ang nangyari. But now, I am repenting. 1 year na po akong celibate. Why couldn't you do the same thing? Prostitute ka, inaasawa ka na nga ng pulis. Hindi ka pa satisfied, pati yung anak mo, sinasadlak mo pa. 2 anak mo, nagpo-pornografiya. Binibenta mo sa mga Amerikano, customers,
sa mga pari, bishop. Tas umiiyak pa yung anak mo kasi kahit nabenta mo na sa Amerikano, she really felt disgusted na yung bishop. Akala niya naghihingi lang yung mami ko ng pera. Yung pala, pinag-aantay ako sa baba. Nagsisex pala sila ni Bishop. Very shameful. Grave sin. Tapos sasabihin may dispensation. Saan yun? For what? So you see guys, mga babae talaga yung napakalaki ng role ng mga babae sa mundong ito. Yung daddy ko, nagkikwento yun na barumbado siya. Isa rin yun na bata pa. Nasadlak na sa so much na pighati, no? Na nakita niya yung pagkamatay ng papa niyang kinuha ng mga Hapon. No, nagkaroon nga ng ulcer yung daddy ko kasi isa rin yung inapi-api ng mga tita, no? Padala ng pera from Naga because he studied in Metro Manila, no, Araneta University sa Caloocan. So pinapadalhan lang. Pagdating sa kamay ng, kasi wala pang mga noon, no, mga express padala, wala pang banks na may ATM. So sa tao lang pinapadala. Pag forward sa isang tita, kaltas. Sa isa na naman tito, kaltas. Darating sa kanya guys, wala na. Metro Manila ba yun? Tapos nag-aaral ka pa. Nagka-ulcer yung daddy ko. And all of those was healed by my mom. Not really completely, no? Ikaw kaya makita mo yung daddy mong kinuha ng Hapon. Very traumatic. No? There were nights na nagchichilyan yung daddy ko daw in fear because of that experience. Na wala man lang nakaintindi. Only my mom. Really, my mom was a gift to my father. Yun ang masasabi ko sa inyong lahat. Kahit grabe na yung anger na ng daddy ko, lalambingin lang ng mami ko, wag na dad, ganito, ganyan. One thing din kasi with my father, he was humble, no? He is a holy man. Nasa langit na yung daddy ko, mind you. Lahat kayo nag-api sa daddy ko. Nagwalang hiya. No, yung mga Chinese na hindi niya inapprove yung mga palay sa NFA at ginawan siya ng masama, no, katrayduran. Pagbabayaran nyo yan. Panagutan nyo yan kay God. Kasi my dad already won the prize that not everyone could see, that should be achieved and should be aimed for. Heaven. Ang dami nyo. Ang galing ng daddy ko. Mabait yun. Seryoso yun. Very responsible government employee. Government manager of an office. He was a warehouse manager back then in the National Food Authority in PD Camarines Sur. Successful yung dalawa, yung samahan ng dalawa ng mami at daddy ko. Successful because there was true love, no? There was God in the center. My mom was very prayerful. No? With royal blood pa yung mami ko. At hindi gahaman yung dalawa. Isa pa yun, ha? Pag nakaigad ka, hindi ka masyadong, yung ganid ba? You are not greedy. Masyadong mabigay yung dalawang yun. Nag-overflow yung pagmamahal nila. Kaya nga yung iba pumupunta sa amin for counseling. Kahit may sakit na yung mami ko, pupunta. Sabi ko nga, grabe naman tong mga to. Naging shock absorber pa yung mami ko na may sakit na nga. Pinagkukuhaan ng lakas ba? Yun, yung isang prostitute from Pampanga na wala tigil. Tinake in na seriously by a man, dapat tumigil ka na. Ibig sabihin, manyak na po at hindi nagsisisi ng kasalanan. Imagine na, yung nagpo-prostitute, the devil will dwell in your body. Kasi sinesell mo nga eh. Dinidisrespeto mo yung sarili mo. Desecration. I could remember right now my vision about Joey Mead, no? Who came from another country naman yan. She is actually Persian. Sa isang vision ko, pumunta siya ng Philippines.
na may ginawang crime sa ibang bansa. Tapos nagme-makeup lang daw siya para hindi siya mahalata, no? Na marami siyang ginawang crimes sa ibang bansa. Tapos pinapakita po sa akin sa vision na she made love with several dogs, no? I do not know if the dog Lala did it also to her. Tapos satisfied siyang masyado dun sa vision ko po, ha? Satisfied siyang masyado dun sa isang nangyaring ganun na, oh gosh, sabi niya ganun pagkatapos, you're not a human being. If you were a human being, I would have kissed you on your mouth. Tingnan mo yan, kabaliwan. Ganyan po ang nagsasamba kay Satanas. Ganyan po ang nagsasamba sa impyerno. No? You regard yourself also as an animal. You regard other people also as animals. That's why you could afford to poison them. To treat them kung ano-ano lang. Wala ka namang saysay, kaya ito lang sa'yo. Wala kang saysay, kaya ang pamigay sa'yo sa akin na. Sino ka? Who are you? You are not God. People did not came from you. You could just fool as much. Nakikita ka ni Lord God, kayo mga nagagawa ng ganyan. Para na sa tao, pangkain na ng tao. Pinangtina ng buhok ni Konsehala Pimentel sa barangay, no? Nagpaputi, nagpaparlor. Social amelioration program became sex amelioration program. Nakipag-sex pa sa kapitan. Ang daming ganyan na demonyo po yung mga barangay because of the SAP. No? Women became crazy. Kinuha yung mga para sa sa mga taong bayan, pangkain. Ginawa lang pang excursion ng pamilya. Isa rin po itong example ng mga nag-migrate po. Nangungupahan lamang pero sinasabi sa mga tao, ang tagal na namin dito, sa amin na ito. Parentahan po yan na. Nasa kanya si Satanas, naglalay ba? Pare-pareho nitong sa Cybersonics. Aba, sagad sa buto ang paglalay na hindi naman iniintindi ng mga alagad ng batas natin na minamahal. Paano na lang yan, officers? Anybody could just do those things? Na maglalay para mapaniwala ang iba? Para makapanloko at magagawa ng kung ano-anong crimes? Tuwang-tuwa sa mga nabulsang SAP, no? Pati si President Duterte is really very disgusted of you people. Na kailangan pang magkaso. Massive case ang ginagawa sa mga gumawa ng ganyan sa SAP. No? Galit na galit sa akin ang devil, no? Galit na galit. Pinagbabantayan ako kung saan daw ako. Pinaghahanap ako kung saan. Kay patayin na lang daw. Kasi nagbukbang ako sa 88 complaint, my dear brothers and sisters, to do my obligation as a responsible citizen. Kulang pa nga yun, no? Wala lang load ang ating nyo, wala akong pera para i-complain pa ang marami kong na-experience at nakita. Ang dami po ninyong ganyan. And you want to kill the person who is in the bright side, no? The sunny side of the sidewalk. Napasukan na kayo ng devil, kaya hindi nyo na nakikita kung ano yung tama at mali, no? Pero pag may mangyari yan dyan sa mga mahal nila sa buhay, na pang-aapi din at pang-bibiktima, saka lang sila magugulantang ba na yung mga ginawa ninyo sa ibang tao ay re-res back yan sa mga mahal nyo sa buhay. Sabi nga ng kapatid kong namatay. Yung mga kademonyohan nyo po could just happen as much. There is an end to it. Still, the goodness of the Lord God shall reign. Justice shall reign.
I am really disgusted some officers. Sana yung mga babaeng po na pumapasok sa armed forces, whether police or army, ay wag nyo na lang sanang ipahintulot. Sa mga bahay-bahay na lang yan. Kasi ang nangyayari po, prostitution ang naiengganyo at immorality. I hope my cousin, woman police officer, is not. Because it already happened to the woman police officer na in-law namin somewhere. Ang alam ko nasibak na siya sa trabaho. One product of 88. Eh, naawa nga ako dun sa cousin ko, no? Mabait naman yung pinsan ko. No, mabait talaga yung pinsan ko. Gwapo pa. Oh. Police din. Pinagloloko. Yan, ang sinasabi ko po, you need to have a check po. Mga officers, if you are responsible superiors. Yung mga babae po nating mga officers, nasasadlak sa ganon. Adultery, concubinage, prostitution. Ano, yung nakilala ko dyan sa Albay, nagre-react. Kasi ang alam ko, nag-prostitute din yan sa mga pari. Additional income. Magsosolve lang ng kaso. Kailangan ng sex? Saan ka naman nakakuha niyan? Magsosolve ka ng kaso. Kailangan may bayad na ganon? Alagad po tayo ng liwanag dapat. May I remind lang po, no? If you are armed forces of whatever country, member ng armed forces ng any country, you should cling on to the Lord God. Actually, lahat tayo eh. Husgado ka, abogado ka. Paano ka mag-enforce ng justice if you are with the darkness? How could you even enforce the law of the light? If you are with the darkness, better resign. Better stay in your homes. Kasi you see guys, you try to analyze the news in social media, TV streams, or in the radio. A lot of it came from women. From women lawyers, women, complaint desk. Aba, nagpatol na doon sa kino-complain. Sa bagay, baka na-hypnotize din. Kagaya nga ng mga nabiktimang babae. Pero come on! You should be stronger than that. Ano ba yung nagiging trainings natin po dyan? Dapat character formation din. Moral character formation. Na dapat mas mataas kayo sa mga ibang taong ordinary sa lipunan. Kasi paano natin i-enforce yan, guys? May ma-address man lamang ako bago tayong mamatay lahat. This is what I am doing. I'm like getting crazy addressing issues like this, like that, hoping na may masolve, hoping na may ma-convert, hoping na may magsisi. Hindi yung puntiryahin nyo ang isang taong nagsasabi lang sa inyo ng information at nag-hope na sa aking pagpe-preach na hindi nagagawa ng kung sino paman, ay mapukawan ka sa buhay mo. What is this all about? I could hear a lot of people asking that question. What is this life all about? It is about love for God and others. That you should be aiming for the true heaven, not the heaven that Satan is telling you, which is hell. You should aim for heaven, my dear brothers and sisters, after all these sufferings that we all have in this world. Para ano? You have a golden house, golden, bathtub. After you die, you cannot use that any longer. Satan will not give you those perks that you have, air conditioned, etc. Speedboat, sports car, fame, modeling career, sex with a dog, sex with a lot of women and men. Ask yourself, woman,
What is your body about? What's in it for you to be giving away yourself? Kaya yan po ang tip of the day ko po. Sana po, wag na kayong masyadong mag-a-accept ng mga babae sa armed forces. It's really a men's job. Kasi kung ang mangyayari lang naman, yung mga babae papasok sa inyo, magiging, sex toy, sex machine, o ano naman yan, mamalasin yung hukbo natin. Pagka ganun, no? Imaginein mo, sinusumpo nga ninyo yung gawa ng devil through na pumapasok sa mga kriminal. Paano nyo malalabanan yun kung kayo mismo ay nag-under din kay Satanas, kay Beelzebub, o kung sino pa man evil spirits there? Maging po kayong modelo, pareho po kayong mga bishop and priest. You should be forerunners of purity, holiness, simplicity, no justice. Wala na pong pagkakaiba. Raise your flag, kayong mga banal pa rin. Who could preach like this that I am doing? And yung mga social media activists who are really telling the truth, that we could influence really weak minds, no? Sluggish, weak minds ng mga lazy people na nasasadlak na nga sa kasalanan. Tingnan mo, how my viewers are. 1, 2. Wala nga na-attract sa YouTube channel ko because wala namang saya. I mean, because I am talking serious here. Nilagyan ko na nga ng mga pictures ko, buhay ko, pinakita ko na sa inyo lahat. Shinare ko na. Ano pa? That's it, guys. I do not want to glorify myself. I am trying to do this for love of God and love for God and love for neighbor. Bakit? If I do not care for souls to be converted, I could just spend the whole day watching movies, no? I am making this part of my schedule every day. In obedience na rin kay God, no? And I know that there are priests also who are encouraging me. Sana naman wala ako ditong masasabing, makakapahamak sa akin. I am really trying to lay down everything, no? I do not want anything na matago ko because Bishop Cruz really told me to say everything. No, lest I go to hell. I do not want to go to hell, my dear brothers and sisters, no? Kaya kayo, wag na kayong mahiya, kayong mga nakakamit ng ganyan. Instead, get up! Wake up! Let go of sin and sinfulness. Let go of pride, envy, and jealousy. Magkumpisal ka sa padi. Ngunyan, kung nagpabunyag ka kung sa India na lupalop na satanic group, magsabi ka sa padi. What is the solution? Kasi di ka man makaka-confess po. You cannot just go straight to confession if you had baptism with satanic group or non-Catholic. After that, you could have the confession. Kayo yung mga naiinggit dyan sa akin, no? That I am, at least meron man lang akong peace of mind and heart. Then ask me how. You could also have that one. Instead of you, wishing bad things to happen to me. So you think if I go, it would solve your problems? No. No. Ang pagka-showbiz mo, pagka-modelo mo, could just, hindi mo yun madadala sa pangalawang buhay. But if you use that one to proclaim the gospel and the word of the Lord God and to, as a symbolism of love, fraternal love, and love for God, go on. It would depend on the intention, my dear brothers and sisters. Beauty should come out, in and out, including you men.
We are originally created by God, beautiful, no, men and women, inside out. But what happens in the middle and along the way before we die is what matters. That's why Blessed Carlo is famous for that quotation that he said, no. People are born originals, but most of us die as photocopies, no? Iba na. Photocopies of what? Nakakatakot. Of Satan, of the evil spirits. Kasi sila yung sinusundan ninyo. We have the tendency, if you do not resist, if you do not give up sinfulness, and if you do not get up, wake up, lugi ka na, pre. No, lugi ka na, man, woman. You have to get up. Matagal ka nang niloloko ng demonyo ng mga taong sa paligid mo who are possessed by the devil. Yan, ganun na nangyayari sa supposed to be husband ko si Ian Angelo. Matagal na siyang niloloko ng devil, no? Nag-umpisa sa hinanakit sa nanay. And went a long, long way, no? Nasayang. For me, napakasayang po. Nagpakayaman sila in everything. Tapos wasted up lang yung wasted up lang yung yung kayamanan na hindi na i-enjoy ng tama. At napangasawa pa, isa ring satanic. Satanic na akala mo baliw. Pero it's actually really Satan. Sino magtutulong dyan? Ewan ko, kung marinig niya itong vlog ko, ewan ko kung matouch, no? I've been giving my number, no? As a pastor, preacher na nga lang. To help him out. Ayaw. No? It's really pride. And a preacher, pastor, a concerned sister in God could just do as much, my dear brothers and sisters. Huwag kayo mag-isip na I would go out of my way and come in shining armor to help you. Na isa rin akong incapacitated na, financially, etc. Before I could do it, with the tertiaries before. Pagpasok ko doon, knock ng door, because in my prayers, puntahan ko daw si ganyan. Na dapat ginagawa yun ni Francesca noon, na president ng novice, ng tertiaries. Wala! Nakalukluk doon sa kumbento ng mga friars. Nag-aantay ng kung ano. Always antay lang ng pagkain. Yung mga novices niya, ako ang nagtatakbo, no? Murag ako na yung president. Para ako yung novice mistress. Ala, pinuntahan ko yan si Tess Mandibas. Ala, nasa suicidal na pala. Tingnan mo yung pride din yan. Dating banker yan na nag-aako na marami silang nilokong depositors. Banker po yan dati. Inismidan lang, yan? Parang may nagtaray lang sa kanya sa Caritas. Gusto na magpakamatay. Sabi baga ni Mama Mary, puntahan ko. That time, I was really very active pa. Tas may pera naman ako kahit papaano. Di, puntahan ko. Pagbukas ng pintuan, ay, umiiyak. Depressed. No? Ayan, mga tinulungan ko yung mga tao na right now are the ones who have been hurting me, making up stories about me, nagpakasasa sa radio program ko, nanghingi-hingi ng collection in the name of my program. Hindi sustainable, my dear brothers and sisters. Ang dami akong natulungan ng mga tao na pa-confess, napa-convert. Pero soon enough, very strong po ang dating ng mga hellish persons, being used by Satan and Beelzebub. Wala, na-infect na sila. Siraan lang ako. Wag mong pakinggan yun kasi baliw, ganyan. Wala na, madaling nadala po yung